Halika na mga kakusina, tayo na't matuto. Magandang araw mga kakusina. Gagawa tayo ngayon ng sariling version natin ng Southern Fried Chicken. Ang manok ay linuluto sa maraming gatas. Mga ingredients natin, meron tayong chicken, meron tayong bawang, paminta, asin, harina, at saka iklog, at saka yung gatas. Ang unang gagawin natin, lagyan natin ng asin at saka paminta itong ating manok. Maaaring combine natin yung durog at saka yung mapino. Para kasi yung mga bata hindi masyadong maano sa paminta. Ilagay natin dito sa ating kasirola. Lagyan natin ng gatas. Dilute natin sa tubig yung gatas para hindi didikit sa ating kasirola. Pakuluin natin ngayon ito hanggang lumambot siya. Maglagay tayo ng bawang. Palalambutin natin ang ating chicken dito sa gatas. No? Kung mapansin nyo, mas marami yung tubig na linagay ko kaysa sa gatas. Palambutin lang dyan. Ito po, may more or less 20 minutes na. Ito, nawawala na po yung ating yung water. Wala na po. Tsaka yung pinagay po natin liquid, almost wala na siya. So, ang gagawin po natin ngayon dito, maglalagay pa po tayo ng pure milk po. Walang halo, puro gatas. I-low natin yung ating apoy. Tsaka po natin siya patuyuin uli sa gatas. Keep stirring lang po siya. Patayin ko na. I-on na natin uli ang ating lagyan po natin ng oil. Kuha tayo dito sa ating chicken na pinakulo sa gatas, tubig.
Lagyan po natin ng iklog, beaten egg. Balik natin sa flour. Ito. Tapos na kanina pa. Ma-sermonize ka pa. Mga kakusina, eto na, luto na ang ating version ng Southern Fried Chicken. Tikman natin. Cooked from my kitchen to yours. Halika na mga kakusina, tayo na't matuto. Halika na mga kakusina, tayo na't magluto. Kusina ko, kusina mo, from my kitchen to yours. Kusina ko, kusina mo, from my kitchen to yours. Kusina ko, kusina mo, from my kusina ko, kusina mo, from my kitchen to yours. Kusina ko, kusina mo, from my kitchen to yours. Mga kakusina, don't forget to like, subscribe, share, and click the notification bell for more recipes. Thank you! Maraming salamat!